Atap na atap. Yan ang patotsada ni dating Tarlac City Mayor Susan Yap sa pagiging excited umano ng dati niyang vice-alkalde na si Kitty Angeles na mapalitan siya sa pwesto. Ayon kay Yap, dadaan pa ito sa legal na proseso kaya hanggat wala pang pinal na desisyon, siya pa rin umano ang nananatiling mayor ng Tarlac City. At sa gitna ng isyo, dinumog siya ng kanyang mga supporter sa munisipyo. Aminado naman ang alkalde na mayroon daw talagang ibang forces on the other side na gagawin ang lahat para malinlang ang mga tao. Banat naman ang bagong upong mayor na si Angeles, ignorance of the law excuses no one. Mas bata raw siya pero tila mas nakakaintindi pa raw siya sa batas. Dapat nga raw ay mas magpakita pa ito ng magandang halimbawa sa mga kagaya niyang bagong politiko. Dapat siya mismo ang sumusunod sa batas. So sana po, ang apela ko lang, sana po sumunod at rumispeto sa batas at ipagdadasal ko na lang din po siya sa Panginoon.